So, ang ating unang gagawin ay bubuksan po natin ng ating KINEMASTER or KINEMASTER. Okay? So, ayan. Ngayon, mag-create tayo ng new project 16 by 9. Because kasi YouTube. Okay, yung dito, ayan, dagdag tayo ng media. Then, kung gagamit kayo ng background, magamit kayo ng background. Pero kung directed na kayo sa video, punta na tayo sa video. Okay? Ito yung video ko. Okay. So, halimbawa, ito yung video ko. Yan, portrait. Naka-portrait siya. And gusto nyo na ilagay sa kanyang gilid, sa both lang, para naman presentable, is from the video clip mismo na ito. So, una natin gagawin ay i-drag natin yan. Hanapin natin kung aling clip yung gusto natin ilagay. So, ang una ko ituturo sa inyo is paano maglagay ng picture galing sa clip na to na parehong isang picture lang. So, ilalagay natin sa left and right siya. So, yan. Halimbawa, ito kumakaway. Yan. So, yan. Nakapost na siya ngayon. Kaya punta kayo dito sa kaliwa. Okay? So, ito, pindutin nyo to. Ayan, may tatlong option dyan. Capture and save. So, pag klinik nyo yan, automatic magsasave siya. Capture and add as a clip. So, pag kinapture nyo siya, madadagdag siya as clip mismo. So, media, hindi siya layer. So, itong pangatlo yung pipiliin natin. Capture and add as layer. So, ayan guys. Lumabas na siya ngayon. Ayan. So, ang gagawin natin, dahil may black pa rin sa gilid, gawin natin, i-crop natin. So, pindutin nyo po yung crop. Okay? I-crop natin dyan. Crop natin dito. Then, click OK. Then, i-drag natin sa gilid. Then, palakihin natin. Okay. Ayan. Then, okay. So, drag nyo lang po para makuha yung black. Okay. So, kung may black pa rin, mamaya, i-add nyo lang sa cropping nyo lang. Ayan. Okay. So, ayan. Wala na, no? So, ngayon, paano siya paglagay doon sa kabila? So, i-click nyo lang po yung layer na yan. Then, i-click nyo po itong tatlo tuldok na to. Then, duplicate. So, ayan, nakita nyo guys, ayan, nag-duplicate na siya. Ngayon, i-click nyo itong duplicate na, then drag papunta dito sa kabila. Okay. Yan. So, may black pa rin siya. Dahil may black, pindutin nyo lang yan. Then, go to crop. Then, i-adjust nyo lang siya. Okay. So, ayan, wala na guys. So, kung titingnan nyo, meron na siya. So, diba? So, ayan. So, gumagana. Ayan. Congratulations sa iyong monetization. Okay. So, ayan. So, ngayon, ang gawin nyo lang, i-drag nyo lang ito. Pahabain nyo lang. Kung gusto nyo buong clip, malagyan nyo yan. Ilagay nyo. Drag nyo, diba? So, ganun lang din naman yung gagawin nyo dyan. Drag nyo yan hanggang sa dulo. Okay. So, ayan na yan. So, habang nagpi-play yan, ayan. Ayan. So, paano naman kung gusto nyo na itong sa right side ay ibang picture na galing sa clip? So, delete natin yan. So, ayan. Halimbawa, ayan. Wala na. Ngayon, kung gusto nyo maglagay, gayahin nyo lang din una yung ginawa. So, halimbawa, ayan. Nahanap tayo. Yan, medyo nakangiti. Ayan. So, ayan. Click nyo lang din to. Ulitin nyo lang yung simula as a layer. So, tapos crop nyo lang. Okay, crop nyo lang to. Ayan. Crop nyo. Then, palakihin nyo. Drag nyo sa kabila. O, diba? Okay. Alaki lang natin ng konti. Ayan. So, tapos, drag nyo lang din hanggang sa unahan. Then, drag nyo din hanggang sa dulo. So, ayan guys. Okay. So, ayan. Hello, Ate Beth. Nice, ha? Tanggalin natin. So, ayan. Diba? So, magkaiba siya. Ngayon, napakaganda guys ito. Kapag yung inyong clip ay mahaba at marami kayong gustong i-feature na parang action na nagpa-transition, ng mga highlight, pwede yan yung gawin nyo dyan. So, ayan guys, no, napakadali at easy. Ngayon, pwede nyo rin pong gawin itong inyong pinaka-clip nyo. Ayan, yung clip nyo. Pwede nyo naman siyang palakihin. So, ito, option na to, yan, no. Pwede nyo siyang palakihin yan. Yan, tapos yan. Parang gumagalaw, parang cinematic siya.
O, di ba? So, ganyan. Napaka-easy lamang, guys. And hopefully, sana may natutunan kayo sa tutorial kung ito. Hanggang sa muli, ito po si Vincent Fletcher.